mga cartoon characters. So, hello ma'am, good morning. Was Superman. Tapos bigyan mo ako ng idea ma'am kung magkano yung ating produkto. Wala po akong karanda. Ay. Dito po yung kanilang pabrika na gumagawa po sila ng mga produkto po na mga Filipino artists ng Agat Season, Pangasinan. Mga kababayan, kung meron po kayong mga resort o sa mga bahay nyo po na private, dito na po kayo magpagawa. Yan po. Bless po tayo ngayong araw na ito dahil andito po sila ngayon. Yan. Ay, may aso ma'am. Sila po yung mga gumagawa. Yun, ito po yung mga Filipino artists natin. Ito po yung mga fibers materials nila. Yan po. Ma'am, ito po yung mga ginagawa po nila. Naritaso. Yan. Pasok na po ako. Mga wood. Mga styro po ang oo, mga styro. Styrofoam. Ay, oo. Ah, oo nga, no? Ah, ang galing. Ito. Biglaan kasi yung pagpasok namin. Ay, ano po? Ito po yung mga ating mga Pilipino skilled worker na gumagawa. Order na to, ano, brother? Order na, no? Ay, ito, ang gagaling ng mga artist natin. Sila po ay Pilipino. Mabuhay po ang Pilipino, mga kababayan ko. Tignan nyo naman po, ang kanilang gawa ay pulido. Yan. Styrofoam daw to. Tapos sila po ay gumagawa din ng mga, mga furnitures. Dito naman po yung mga furnitures nila. Yan po. Yan. Ay. Yan pa yung mga machine nila. Ito, maraming kahoy. Usually, anong kahoy ito, brother? Milina? Ha? Mahogani. Ah, oh, marami kami mahogani. Usually, mga mahogani, ano. Ito mga, magagaling. Anong materials to? Yung, fiber. Ito po pala yung sa fiber. Yan, fiber po ito. Tapos, ilalapa. Ikaw bang may-ari, sir? Sila? Ha? Ay, ilalapat po nila dyan. Usually, sir, ano yung mo kabayan, brother? Magkano po ito? Hulaan ko. 300? Oh, hindi po ako nagkakamali kasi sa hand-skilled at labor works na lang po ay matindi na po ito. Ito ay napakaganda. Ang ganda. Tignan nyo naman po ang gawang Pilipino. Ang sculpture ng ating bansa ay talagang proud Pilipino po tayo. Tangkilikin po natin ang sariling atin. Ang mga Filipino sculpture po ay world-class artists. siya po yung isa sa artist, si brother. Yan, ang ganda. Kita nyo yan, oh. Estimated value po yan ay 300,000 only. Kita nyo naman.
Sino may order nito, brother? Pwedeng malaman? Sino may order nito? Hindi alam. Ilang taon na po itong gawaan nyo? Mga may isang dekada na ba? Kailan po ba ang naggumagawa dito? Sa agat season? Sa ibang lugar, may kakompetensya po ba tayo? Meron din po. Pero hindi gaya nyo na talagang maramihan po. Yung bali yung nasa labas po natin na display, may order na yon for pick up na. O talagang gumagawa lang kayo tapos talagang display. May order na. O kasi doon sa part ng dito sa may sana sinto ba yun o sambang area naka-display doon sa kanilang hardin sa mga munisipyo. Tapos fiber, tapos i-finish na, no? Bali, ang paggawa nyo po yung dinodrawing nyo muna, tapos yun na, no? Idodrawing pa, tapos ihuhulma, no, brother? Ay, mga ganyan, mga mga styro, oo. Saan po yung mga materials natin na kinukuha? In-order nyo? Sa yun? Sa mga, usually saan nyo, nag-i-import kayo ng order? Sa Manila yung order nyo? Kahit sa Dagupan, meron din mga materials. Saan po tayo bumibili? Ay, Mayumbo. Oo. Kahit Sunday nagtatrabaho kayo, Bali, po ito? Sarili po yung may-ari o solo niya o kayo lahat? Kayo lahat may-ari. O sama-sama na together, Kailangan magaling po na, yung skilled hand talagang magaling siya sa, sculpture, no? Pati sa, din, sa furniture ng mga furniture nyo, kayo na rin, tas by order din po. Bali, di-deliver ba kayo sa, sa part ng Binmalay? Oo. Nag-deliver dito. Mga kahoy din. Ayun po, oh. Sunday, kahit Sunday po, basta may order, Oh. Maganda bang business po? Pwede? Pasok. O pasok ang din. Oh, yan si Tingle Bear. Oh. Peter Pan. Ginagawa pa lang. Ang husband ko may gustong ipagawa para daw maging landmark sa amin. Yung mga brother, yung mga Superman ganon, nakalaki, magkano po yun? Estimate mo? 30,000. Tapos ang ko 50 ka. Oh, 30. Brother, salamat ha. At more sales to come.